Enroad. Yun, thank you ah. Sakto yung daan mo. Naghanap kami ng mabilis na daan eh. Oo, sabi sa'yo. Yes. Ito daw. May shortcut. Thank you. Bye-bye. Bye-bye! Go, bakit? Yun, sabi ng lokal dito. Mas mabilis na daan. Kumpara dun sa puro alsada. Kaya dito kami. Kasi isa lang naman doon yung lalabasan na ito. Go, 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 go. Yes! Konti na lang. Ini summit. Yes, konti na lang. Makikita niyo sila. Sinawa na sila. Ang nagluluto ng cropek sa bundok. Sa kanila ata itong guide. Who's that? What's that name of the... Oh, Bow Wow! Say hi to the video! Ano na? Go. I got something. Sarap eh. Yeah. Maglulutuan na.